Kain ka, gutom na gutom. Ano kainin mo? Ha? Ano kainin yan? Ano nga? Turo mo yung kakainin mo doon. Saan? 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 Turo mo doon dali. Ano yung kakainin mo? Saan yan? Turo mo. Doon lapitan mo. Hindi ko makita eh. Saan? Saan yung nilita? Saan dyan? Alin? Turo mo. Saan yung kakainin mo? To? Turo mo. To? To? Wow! Fish! Ganun. Shhh, ganun o. 1, 2, 3. Super sayang. Hindi mo kita ka sa camera. Okay niyo mo to. Jesus, ang pera dyan. Toto. Unahin yung bago na naman. Wala, kunti lang yung ano na yan. Maraming kanin eh. Mandahan. Oh, okay. Hey! Baba! Oh, tragis. Oh. Me. Malito. Alam. Ito na. Mamaya na.
Oh. Yuko. Yuko kasi. Dali na, balaw na. Dali na, tapos na ako. Tapos na. Dali na, brush na. Ayusin mo. Dali. Dua. Yuko ka lang kasi. Yuko lang ito. Pa. Sabi na. Mua. Kiss na, kiss. Bye, kiss. Bye-bye.